Tinawag ni Tuwaang ang kapatid ng kanyang ina upang ipagtapat sa kanya na may pinag-utos ang hangin kay Tuwaang. Kailangan daw niyang tumalo sa kasal ng mutya ng Munawon. Huwag kang pumunta, Tuwaang. Nararamdaman kong may masamang mangyayari sa'yo roon. Huwag kang mag-alala, Tiang. Kaya kong alagaan ang sarili ko. Hindi mo na unawaan, Tuwaang. Maaari kang mapahamak. Hindi ako natatakot sa kahit ano, Tiang. Ngayon ang nalalaman ko lang ay gusto kong makita ang kagandahan ng dalaga ng Munawon. Hindi nga nagpapigil ang binata sa kanyang pag-alis. Niya ang isang mahabang espada at kunyan. Pati na rin ang kanyang kupya at balitin na gawa pa ng mga Diyosa at dinalarin niya ang kanyang gusto na aaring makapagpakitad. Sumakay si Tuwaang sa talim ng kitad at lumapag sa kapatagan ng Kawkawangan. Habang nagpapahinga roon ay nakarinig siya ng ibon. Sinubok niya tuloy ng ibon ngunit napigilan siya. Nagsalita ang ibon kay Tuwaang. Salamat po ang tungkol sa pagdating mo sa isang palahingin mo. Kahit sa daming nangangawa ay nararamdaman ko. Pagdating sa Munawon, tinanggap sila sa bulwagan. Umupo sila sa gilid Tuwaang upuan. Isang nakahalinang tugtugin at tumugtog mula sa malayo bilang hudyat sa pagdating ng mga sa wakas, dumating na rin ang binatang ikakasal. Buong kapamayabang nitong inutusan ang may-ari ng kabahayan na linisin ng bulwagan bilang pasaring kay Tuwaang. Ngunit, pagkatapos ng seremonya at pagpapalitan ng sabakan, may inamin ang binata ng sakanan na ginagulat ng lahat. Patawan, ngunit hindi ko kayang tubusin ang mga natirang kagamitan. Sinagit ni Tuwaang ang lalaking kakasal sa kahihiyan. Pamamagitan ng kanyang maliwagang hininga ay nakapagpalabas niya ng mas lumang agaw. Tinanggap naman ito ng kaanak ng mutya ng Munawon. Nakapagpalitaw rin siya ng gitarang ginto at lautang ginto. Dahil nito, hiniling ng lumabas ang mutya ng Munawon. Panghalinan ang mga panauli ng nganga. Intusan ng dalaga ang sisidlan ng nganga. Isipin mo na ang lahat at piliin mo na ang aking babang asawa. Sumunod ang sisidlan at mula rito ay dalawang buto ng nganga ang tumalon sa bibig ng binata ng sakadna. Tapos, tumumang sisidlan sa tapat ni Tuwaang at tumigil. Tinaboy ito ni Tuwaang ngunit hindi ito tuminag kaya nagpasya ang mutya ng Munawon na kay Tuwaang tumabi. Napahiya ng gusto ang binatang ng sakadna sa naganap. Lumabas ito ng bulwagan at hinamon si Tuwaang sa isang laban. Pakita mo sa akin kung nararapat ka sa karangalang ibinigay ng mahal ko sa pagtabi niya sa iyo. Tumayo si Tuwaang at tinanggap niya ang kalmot niyang hamon. Bayaan mo munang suklayin ko ang iyong buhok at buong pagmamahal ng sinukay ng babae ang buhok ni Tuwaang. Sinitigan ni Tuwaang ang dalaga. Nakita niya ang pagmamahal at paghanga sa mga mata nito. Mag-ingat ka sa pakikipaglaban sa kanya. Hindi siya marunong lumaban ng patas. Para sa iyo, binibini. Mag-iingat ako. Lumabas si Tuwaang ng bulwagan upang labanan ng lalaki. Tumango ang babaeng kakasal at kumaway sa kanya. Hinarap ni Tuwaang at nang gumutan ang binata ng sakana at isang daang lalaki. Lumabas siya ng buong piling. Dumating sa pagkakataong to, si Tuwaang at ang binata na lang ang nagtitira. Isang malakas na hampas ang inilatay ng kalaban kay Tuwaang at ito umangkas sa isang malaking bato. Sinunggaban naman ni Tuwaang ang kanyang kaaway at buong lakas niya ito inilagos pa ibaba. Dahil sa matinding pagkahagis ni Tuwaang, sumulong sa ilalim ng lupa ang binata ng sakadna. Sa kabila nito ay agad-agad pa rin itong lumata upang harapin si Tuwaang. Isang malakas na tulak ng binata ng sakadna ang nagpabaon kay Tuwaang sa ilalim ng lupa hanggang makaabot siya kay Tuwaha, ang Diyos ng mga lamang lupa. Sa kanilang pag-uusap, ipininyag ni Tuwaha ang libro upang masugpo si Tuwaang ang kanyang kaaway. Pagkawat mo sa ibabaw ng lupa upang ipagpatuloy ang paglaban. Pagsamin mo ang plauta ng ito dahil doon gilid na itinago ng binata ng sakadna ang kanyang buhok. Ang pagwasak nga ng plautang ito ang kinasawi ng buhay ng binata ng sakadna. Sa pagtagumpayan, Tuwaang ang laban sa binata ng sakadna. Kasama ng gumutan, iniuwi ni Tuwaang ang mutya ng Munawon sa Kuaman at doon sila namuhay at naghari magpakailanman. Ang inyo pong natunghayan ay ang epikong Tuwaang. Ito po ay epikong Manobo. Ang mga tauhan ay si Tuwaang, si Bay, ang tiyahin ni Tuwaang, ang mutya ng Munawon, ang binata ng sakadna, ang ibong gungutan, at ang Diyos ng mga lamang lupa. Maraming salamat po sa pakikinig.